Hi guys, it's me, Izzy, and welcome back to my YouTube channel. So, unahan ko na, kung may mga naririnig kayong manok, pagpasensyahan nyo na dahil alam nyo naman, madaming manok dito sa bahay namin. So, ayan, ano sila, iyak na iyak. Umiyak ba nun? Basta, diba? So, ayan. So, for today's video nga is magmumukbang tayo. Kaya tayo may lamesa dito. Ang imumukbang natin, nakita nyo naman sa thumbnail, BTS meal. So, may ipapakita ko. Ginawa ko. So, dahil wala pang month or basta by week siguro nag-BTS meal ako, charot. Basta wala pang man, BTS meal ako. So, yung mga naipon na dito sa bahay. So, may mga bumibili ako, umuulan. So, ayun, nasisira. Yung mga paper na lalagyan mo. So, ayan, ito yung mga binili ko for BTS meal. So, ayan na nga damage yung mga paper. Siguro dahil sobrang mainit. Mainit yung mga nuggets. Naiinis ako. Paano ko yan gagamitin itong mga to o sira-sira? Dapat man lang inayos. Nakakainis, tapos tignan nyo pa ang lokot. Yun lang naman yung inahabol, diba? Tapos, pagkita mo, sira. Ito pa, halos lahat. Medyo, ito, hindi magaanong basa. Siguro dahil sa mga mainit yung mismong nuggets. Kaya parang siguro nagsabay. Lakas ng hangin. So kung magulo tayo mag-video ngayon, pagpasensyahan nyo na kasi talagang magulo. Ewan ba? Ang gulo ng buhay. Pagawa na ulit natin ng frame yan. So, ito pa. At ito, sobrang damage na. Ayan, oh. Oh, di ba? Nakakaiyak. So, nandito din yung mga tita ko, pinsan, kaya medyo maingay din. So cutie. Ito, as in the damage. So, ayan na guys. Tapos, ayan na, nagka-damage din siya dito. Ayan, 4. So, ayan. Tapos, ito yung mga ang dami. So, syempre, kanina tayo magpapasalamat. Dahil dito, of course, to our mom. To our mom. Mama niyo din. To my mom. Ma, kamsahamnida. Alam niyo ba yung yung pinakamalaking McDo dito sa Pilipinas? Kapag pumunta kayo doon, hindi nila ilalagay dito yung Coke. Ilalagay nila sa ibang lalagyanan para siguro sa mga army, ganon. Pero dun sa highway, guagwa.
Santa Rita Guagua. Santa Rita Guagua. Nilalagay nila dyan mismo. So, medyo feeling ko talaga magulo ako mag-video. Medyo ano kasi ako ngayon. Parang, ano tawag doon? Nanginginig. Kasi, bumili kami ng mga to, nakamotor. So, hawak-hawak silang ganyan. Inaaligaan ko as in, para hindi mga ano. Tapos, nung una pa lang talaga, nakita ko na parang nagbabasa yung mga papel. Ang tawag dyan. Kaya, ay, ganun pa din. Tapos, syempre, sa sobrang, bigat, parang nanginig ako hanggang ngayon. Nararamdaman ko pa din. So, hindi tayo pwedeng cook. Ilalagay ko lang yan dyan yan. Tapos, ibigay ko sa mga kasama ko dito sa bahay. Kasi, sumasakit yung sikmura ko, kaya hindi ako pwede. Siguro, isa lang yung kukunin ko. Siyempre, kukuha sila ng baso nila. Siyempre, sa akin yung mga to. Ayan, so 4. Kasi nga, 4 yung binili natin. Kaya 4. So, ito yung mga price. So, ayan. 4 fries. Ay! Ayan. McDo Bikini Man. Ito yung mga sauce. Ayan, lalagay ko na lang dito. Tapos, bumili din ako ng 2 rice. Ayan. So, ayan. Kakain na ako. Kain na din kayo. So, ayun nga guys, hindi gaano kita yung mga pagkain natin dahil maliit lang yung ating lamesa. Hindi gaano kasya sa camera. So, ito yung 2 rice ko. Lalagay ko na dito sa ating plato. Wait, nanginginig talaga ako. So, bumili ako ng kanin para kakain din ako ng kanin, hindi puro nuggets lang. Pero din naman kami kanin dito, kaso nuggets. Bumili na din ako dun. So, ayan yung nuggets. 10 pieces. So, magbubukas ako na ito. Hindi natin lahat bubuksan dahil baka hindi lahat magpaano. So, syempre, dahan-dahan tayo. So, let's eat. So, eto. So, hindi ako gaano makakain. Nanginginig talaga ako. Ang sarap legit. Alam niyo ba, binibiro ako ng mga pamilya ko dahil adik na ako sa BTS. Tapos sasabihin nila, kapag natikman nila, at sasabihin, hindi naman masarap, sabi gano'n. Tapos sasabihin ko, kung para sa inyo hindi masarap, para sa akin sobrang masarap. Sobrang sarap kasi BTS yan. Ganun yung sasabihin ko. Pero,
nasasarapan sila, binibiro lang nila ako. So, ito-try ko naman yun sa dito. So, ayun, naubos ko na yung isang rice. Yung dito. So ngayon na lang ako nakapag-film, nakapag-vlog. Kasi sobrang busy ko. Ang dami ko ng mga nakatambak na video sa gallery ko. Kaso hindi ko na mapopost yun kasi nag-reset ako ng cellphone. So wala na yung mga video na yun, na-delete na lahat. So ayan, sayang yung pagod ko sa pag-film doon. Pero na-delete lang. O diba, ang ingay ng aso. Pero okay lang yun, bigyan na lang ulit ako ng mga videos, ng mga ibang videos. Kasalanan ko din naman kasi nireset ko yung phone ko. Kasi nai-ins na ako. Ayaw ma-download ng COD. Madami naman yung space ng phone ko. Kaso naglolo ko yung wifi. Ayun, nainis ako din. Nireset ko yung buong, nireset ko yung cellphone ko. Ayun, delete lahat. So, ayan guys, ang gulo na ng buhok ko. So, ito, ilalagay ko dito kasi yan lang lahat ng binili ko. Wala sila lola ko, lolo. So, itira ko sila. Nakakahiya naman kung kumakain ako tapos hindi ko sila bibigyan din. Hindi natin silang itira, ganun. Huwag tayo ng sarili. Tsaka hindi ko naman lahat mauubos. Hindi naman ako ganun kalakas kumain. Kaya, ititirahan natin sila. Guys, natatawa ako. Ang banu ko na nga sa COD. Pati ba naman dito, ang banu ko. Alam niyo ba? Nakuha ko na naubos yung pagkain ko. Apakatanga. Hindi pala naka-play. Okay, bad trip. Pero at least nakita niyo na akong kumain. Alam niyo ba, napansin ko lang na hindi pala naka-play yung cellphone ko. Pero wala na, naubos na Ubus na. Ubus na. Tapos ito yung
tinira ko kila lolo ko. Alangan naman kakainin ko sa harapan niyo yon. Dahil lang hindi ko na i-play yung camera. Nakita niyo na din naman ako kumain. So, kakainin ko pa din naman ito. Thank you for watching. Battery pa, charot. Hindi pa tapos. Sabi ba kumakain ako ng fries na walang ketchup? Binabawas yung ketchup ko dito. Ewan ba? Napapansin niyo ba ako subo ako ng subo ng fries pero hindi ako nag-ketchup? Ibig na pala yung fries. So, ayun guys, sobrang gulo ng hair ko. Oh my God. Bumubukas mag-isa yung pinto ko. May multo. So, ayun guys, sobrang busog na ako. Ayoko na. Ayun na yung natira ko. Ayun na lang nga. Hindi ba inubos eh, no? Ayoko na talaga. Sobrang busog na ako. Ay, may pumasok sa head ko. So, ayun, maingay. Nagpapariban yung lola ko. Alam niyo ba yung lola ko? 61, nakaka-61 lang noong August 4. Pero yung itsura niya hindi halata. Alam mo yung itsura ng lola ko? Parang 40 plus lang, ganon. Tapos yung mga mama namin na kaming mama ko, mga kapatid niya. Parang mas nanay pa ako. So, ayan, umahagard ako. So, ayan guys, dito nga nagtatapos tong vlog na to. Don't forget to like, comment, share, subscribe, and click the bell notification para updated ka sa mga susunod ko pang videos. Bye!